Tigil mo na to! Hindi ka baliw! Please, tama na! Tama na! Hindi ka baliw! Ba't ka umiiyak? Eh, di ba siya yung dahilan kung bakit na-expose yung mami mo? Sana naman huwag mong bigyan ng kulay yung konting awa na nararamdaman ko para sa kanya. Siguro itong baliw-baliwan ni Carlos. Gawa-gawa niyo lang, no? Para makatakas kayo sa batas. Huwag mo naman siyang isipan ng masama. Concern lang siya sa tatay niya. Puro ka na lang haka-haka. Buhay pa si Ma'am Moira. Saan naman siya pupunta? Baka may tumutulong sa kanya. Sino naman? Ngayon, una bes na mapatunayan ko na meron silang ginawang hindi tama. I'm sorry, Obeng. Pero hindi nagagana ang tanyag card niya dito sa Apex. Before ka gumawa ng aksyon na makakasira sa pamangkin mo, let me talk to Zoe. Ikaw ang kumausap sa anak mo at disiplinahin mo ang anak mo. Dahil nung si Justin may kasalanang ginawa, hindi ko kinonsinte. Sana magawa mo rin yan sa anak mo. Bakit po napabayaan na may katabi pong cellphone si Doc Carlos? Di ba naka-hospital arrest po siya? Hindi na po namin napansin. Baka kung sino rin nakaiwan ng cellphone na to. Pero paano na lang po kung may nadahayal po siya? Lahat tayo malalagay sa peligro. Sino pong tatawagan ni Dr. Benitez? Wala naman po siya sa katinuan. Alam mo, Doc, sayang si Doc Carlos, no? Ilan na nga lang yung mga neurosurgeon dito sa Pilipinas, tapos nabawasan pa. Sa totoo nga lang, nangihinaya nga ako sa nangyari kay Doc Carlos. Pero ang pinagtataka ko, bakit kapag may ni-imagine siyang kausap, ang kausap niya, si Ma'am Moira? Bakit si Ma'am Moira of all people? Nag-connect ba sila before? May pass ba sila? Ang weird lang, sa totoo lang. Wala lang siguro yun. Basta ako nung nakita ko si Doc Carlos, kaysa magalit ako sa kanya, parang mas naawa na ako sa sitwasyon niya ngayon eh. Kasi di na talaga siya yung Doc Carlos na magaling na neurosurgeon na naging mentor ko nung bago pa lang ako sa Eastridge. Pero Doc, simula nung nagbago yung treatment sa sa'yo, naging tsaka, nagbago na talaga siya. Pero ganun talaga sa life, alam mo yun, may mga tao o bagay na talaga nagbabago, bubulagayin ka na lang sa life. Parang ex ko! Isang beses, ang warm-warm mag-text sa akin. Bisa na bisa daw niya ako. Tapos, nung... Miss! Ay! Oh my God! Miss! Teka, Miss! Dok, parang kilala ko to. Tama, si Emerald Aluego yan, Dok. Sikat na artista, mga commercial model, social media, ganyan. Miss! Kumuha yung wheelchair. Miss? Sir! Kuya! Sir! Pakuha wheelchair! Your vital signs are normal, Miss Anuevo. Even your blood sugar, kaya hindi naman ma-rule out na nag-hypoglycemia ka, kaya kayo namatay. Right now, I suggest na magpa-lab test po kayo para ma-determine yung probable cause ng pagkahimatay ninyo. I don't think it's needed. Sobrang stress lang talaga, tsaka puyat dahil sunod-sunod yung shoot ng tapings ko. Well, I respect your decision, Miss Anuevo. Mabuti na lang at within the vicinity of Apex po kayo hinimatay at nakita kayo agad ni Dr. Santos. Ay, Miss Emerald, may ambag din ako doon. You're welcome! Miss Anuevo, for the meantime, magpahinga muna kayo. Ayusin lang namin yung discharge papers nyo para makauwi na kayo tonight. And if you need anything, just let us know. Thank you so much, po. Thank you. So, Dr. Santos, may hilingin lang po sana ako. Kung pwede po sana, wag na lang ma-publicize or malaman ng tao yun nandito ako or na-ER ako. Secret lang po kasi na nandito ako eh. May pinuntahan lang po ako na fan na admitted dito. Yun lang po. Ayoko lang po malaman ng public na tumutulong ako dito. Sige po, okay lang. Responsibilidad naman po namin mga doktor na protection po yung mga pasyente namin eh. Saka we abide po sa Patient's Confidentiality Code. Thank you so much po. Aasahan ko po yan. Yes. Kung may kailangan lang po kayo, tawagin niyo po kami ha. Pahinga lang po kayo. Thank you so much. Yes. Parang medyo suspicious si Miss Emma. Parang siyang takot. Tsaka alam mo yung parang takot na may tinatago. Gano'n. Suspicion lang. Yes, Evan.
Harry. Attorney, good morning. Morning. Pupo kayo. Ano po ang balita? Mr. Benitez, na-dismiss na ang kasong murder na inahain ng pamilya ni Irene Benitez due to lack of evidence. Pinatay mo ba si Tita Irene? Oo. Napatay ko si Erin. I'm so sorry, Tita Irene. You were saying something? I mean, kung ganun po, ano po mangyayari na sa dad ko? Well, mabuti at na-dismiss na yan bawas sa problema. Pero hindi pa rin off the hook ang father mo dahil meron pa rin kasong nakasampa sa kanya mula sa dati niyang asawa, si Miss Lynette Santos. I believe siya ang kumukukup sa iyo ngayon. And close kayo, tama? Yes, attorney. Bakit ho? I have an idea. Since a psychiatrist officially diagnosed Doc Carlos na may schizophrenia, kinakailangan nga siyang i-admit sa psychiatric facility. Ngayon, kung dadaanan natin ang insanity plea, matatagalan tayo. At pwede siyang madala sa kulungan after his hospital arrest at hindi yun makabubuti sa kanya. So, what are you suggesting? Bakit hindi mo nalang kausapin ng Tita Lynette mo na iurong ang demanda sa daddy mo? What? Pero, attorney... Hari, yun ang pinakamadaling paraan. Kapag nakumbinsin mo si Miss Santos na iurong ang demanda laban sa daddy mo, then wala nang kasong nakahain against your dad. And libre na kayong dalhin siya sa kahit anong psychiatric facility, kahit anong araw at oras kung gusto. Zoe, we need to talk. What? Your tita Giselle told me na maglalabas siya ng memo to suspend you dahil sa unethical na ginawa mo sa CR. Is this true? Dad, obviously, sinisiraan na naman ako ni Tita Giselle. May nakakita sa'yo na may kasama kang lumalabas sa CR. Now tell me the truth. Oo na. Sige na, totoo na. May kasama nga ako sa cubicle. What were you thinking? Alam mo ba kung anong pwedeng mangyari sa'yo? Hindi mo ba naisip kung anong repercussions sa ginawa mo? Eh, ikaw, Dad. Naisip mo ba yung naramdaman ko noong mga panahon na yun? Hindi. Kasi masyado kang busy kala Annalyn at Tita Lynette. As if sila lang yung pamilya mo. As if sila lang yung apektado sa mga nangyari. Dad, I lost a mother. I was grieving alone. Kaya kung sino man yung kasama ko sa cubicle na yon, thankful ako sa kanya. Kasi kahit papaano, he tried to comfort me. He was there for me, easing my pain. Eh, ikaw, nasan ka noong mga panahon na yun? Pero mali pa rin yung ginawa mo. Sinisira mo yung karir mo at reputasyon mo dahil lang doon. At huwag mo gawing excuse ang pagluluksa mo para gumawa ng mali. So anong gusto mo? Tanggalin ako dito sa Apex? Sige, go ahead! Supportahan mo si Tita Giselle. Mas patunayan mo sa akin na wala kang pakialam sa akin. That's not true. Kung wala akong pakialam sa'yo, hindi na kita kinakausap. I'm trying to save you here para hindi masira at mawala lahat ng pinaghirapan mo. But you have to help me. Kailangan mo itong harapin ng maayos. Sino ba yung lalaking yun? Is he a doctor here? Is he your boyfriend? Alam mo, Dad, maging consistent ka na lang na wala kang pakialam sa akin. Zoe! Have some coffee, Lynette. Salamat po.
Ano bang ginagawa mo nga dito sa Apex? Dadaanan ko lang po si Annalyn. I heard nagkasagutan daw kayo ni Obeng. Dahil sa plano ni Harry para kay Carlos. O ba yun? Well, I hope you understand, Lynette, that my brother is just looking out for you. But, on the other hand, I totally get you too. You know, Lynette, you've been through a lot. And I think this time, you should really think about yourself. At the end of the day, wala naman kay Harry yung desisyon eh. At lalong wala naman sa kapatid ko. Nasa iyo pa rin. Maraming salamat po, Ma'am Giselle. Pero sana naman itong proposal kong to, wag mo nang pag-isipan, ha? Ano pong proposal? Magkape ka muna. Ganito kasi yon. Malapit nang matapos yung renovation ng hospital cafeteria. And I'm looking for a new concessionaire. So I thought, why not you? Ako po? Nabanggit kasi sa akin ni Aling Susan before that you used to cook for office employees. Well, I thought, ngayon na wala na si Carlos sa buhay mo, it would be a good time to start over again and pick up the pieces of your life. This is my way of helping you to do that, Lynette, and I hope you accept my offer. Lynette, yan ba namang pinag-iisipan pa? Tutulungan ka namin ni Diyosa! Chang, natatakot po kasi ako eh. Ikaw? Matatakot ka? Matatakot ka sa pagluto? Ay, sus Mariosep. Lahat na napagdaanan mo. Pati si kamatayan ilang beses mo nang nakaharap. Ngayon ka pa ba naman matatakot? Wala namang masama sa pagiging concessionaire. Ako ang natatakot. Saan po, Chang? Hindi ko alam ang spelling ng concessionaire. Tita Chang Lynette. naman eh. Pinapatawa lang kita. Oh, Harry. Pwede pa ba sana kayong makausap? Oo naman. May problema ba? May nangyari ba sa daddy mo? Nabasura daw po yung kasong murder na sinampa ng pamilya ni Tita Erin laban kay Dad. Lack of evidence daw po. Ano? Tita Lynette, hindi po madali sabihin to sa'yo. Pero nakikiusap po sana ako kung pwedeng iurong niyo yung kaso na sinampa niyo laban kay Dad. Ano ka mo? No, Tita Lynette, alam ko pong malaki yung kasalanan niya sa inyo. At kung ako lang po ang masusunod, gusto ko pong managot yung dad ko. Pero, hindi po ba enough na yung punishment na nangyayari sa kanya ngayon? Kung iurong niyo po yung kaso, mas mapapadali po na maipasok si Dad sa isang mental institusyon. Dahil kung dadalhin po siya sa kulungan ng ganun po kondisyon niya, then mas lalo lang po siyang lalala. Please, Tita Lynette, makaawa po ako sa inyo. Kung makikita nyo lamang yung mukha ni Harry, maaawa din kayo eh. Ay, hirap na siya doon sa nangyayari sa tatay niya. Oo. Ako, imanay ba naman natin na ginagamit lang ni Doc Carlos si Harry para makuha niya yung gusto niya? Paano naman po mangyayari yun, Ninang? Mentally unstable nga po si Doc Carlos. Malay ba natin na totoo yun? Alam niyo, Ninang, nahuli ko po si Doc Carlos eh. Kausap niya po sa cellphone si Ma'am Moira. Pero nung kinuha ko po yung cellphone, wala naman po pala talaga siyang kausap. Sa totoo lang po, nakakaawa na rin po talaga si Doc Carlos. Alam nyo, kung pagbibigyan ko si Harry, parang nanghihinayaan ko na hindi mapagbayaran ni Carlos lahat ng kasalanan niya sa akin. Tama. Deserve niya makulong, no? Nakalusot na nga siya sa ginawa niya kay Erin, di ba? At kung magdusa man si Doc Carlos dahil may problema siya sa kanyang pag-iisip, Lynette, hindi mo na problema yon. At kung hindi mo man mapagbigyan ang hiling sa'yo ni Harry,
Eh, wala din naman siya sa posisyon para sumama yung loob sa'yo, Lynette. Basta, Nay, kung ano man po yung magiging desisyon mo, rerespetuhin po namin yun. Alam din naman po namin na kung ano po yung magiging desisyon mo, eh, yun po yung makakabuti para sa lahat. Come in. Ate, nakausap ko na si Zoe. Inamin na niya ang ginawa niya. Oh, really? So that means pumapayag ka na rin na ibaba ko na yung memo for her suspension? No, ate. Ibalato mo na sa akin, please. I can't believe na kinukonsenti mo na naman yung anak mo. Ayoko lang masira ang reputasyon at career ng anak ko, ate. Ibigay mo na lang sa akin to. I'll make sure na hindi na maulit yung ginawa ni Zoe. Fine. Besides, I don't want to be troubled by this kind of crap lately. Especially now na nalaman ko that Mr. Everdone plans to migrate to Canada. And he's selling his 37% shares of Apex. So kailangan kong hanapan ng buyer yon. Ikaw nang bahala sa anak mo. At ako nang bahala sa negosyo dahil alam mo naman ako, hindi ako basta pumapayag ng kung sino-sino lang ang uupo sa board. I'm sorry if you have to deal with all of this, ate. Kung may maitutulong ako, just let me know. Yeah. Tulungan mo akong patinuin yung anak mo. At ikaw, tulungan mong sarili mong magkaayos kayo ni Lynette. Okay? So if you don't mind, I have a lot to do today. Excuse me. I'm really busy. Carlos. Kinausap ako ni Harry. Gusto niya na iurong ko yung demanda laban sa'yo. Para daw mapasok ka kagad sa isang mental institute. I'm sorry. Pero hindi ako pumayag. Alam ko naman yung kondisyon mo. Hindi ko nga alam kung bakit kinakausap kita eh. Alam ko naman na hindi mo ako maintindihan. At hindi na rin mababago ang desisyon ko. Carlos. Carlos. Nurse! Nurse! Sumasama ko! Sumasama ko! Sumasama ko! Hindi mo na ako nakasama ko kasi sumasama ko! Carlos, huwag mo saktan yung sarili mo, Carlos! Carlos, tumigil ka na. Huwag mo saktan yung sarili mo. Sumasama ko! Sumasama ko! Hindi mo na ako Tama napahal na, ko! tama na! Kasi sumasama ko! Kasi kasalanan Carlos, ko! tama na. Tama na, Carlos. Carlos, tama na. Tama na. Sama ko! Carlos, tama na. Tama na. Hindi mo na ako napahal ko kasi kasalanan ko! Carlos, please, tama na. Huwag mo nang saktan yung sarili mo. Sama ko! Sumasama ko! Sorry, Harry, pero hindi daw urong ni Nanay yung sinampan niyang kaso laban kay Doc Carlos.
Naiintindihan ko naman yung desisyon ni Tita Lynette. And wala rin naman akong karapatan para pigilan siya. I mean, at least I tried, di ba? Kakausapin ko na lang yung lawyer namin regarding Tita Lynette's decision. Harry, hindi mo na kailangan gawin yun. Pumapayag na ako. Iuurong ko na yung demanda laban sa daddy mo. Oh! Nay, sigurado ka po ba dyan? Anak, nakita ko yung kondisyon ni Carlos. Kaya pumapayag na ako sa kagustuhan ni Harry. At gagawin ko to para sa'yo. Tita Lynette, maraming salamat po. Maraming salamat po, Tita Lynette, na pumayag po kayong iurong yung kaso laban kay Dad. Ano? Tama ba ito narinig ko, Lynette? Iuurong mo yung kaso laban kay Carlos? Archie, nakapagdesisyon na ako. Why would you do that? Ikaw, alam mo yung hirap na dinanas ni Lynette sa kamay ng tatay mo. How dare you ask that of Lynette? Hindi ako papayag na iurong mo yung kaso laban kay Carlos. Ako nagsampa ng kaso. Kaya ako magdedesisyon kung itutuloy ko yun o hindi. Talagang nabilog na ng batang to ang ulo mo, ano? Archie, huwag mong pagsalitaan ng ganyan si Harry. Ako ang nagdesisyon nito. Yun na nga eh. Ang bilis mo magdesisyon. Nakalimutan mo na ba yung hirap na dinanas mo sa kamay ni Carlos? Ano? Ibabaliwala mo lang yun? Archie, hindi. Hindi kayang burahin lahat ng sakit at hirap na binigay sa akin ni Carlos. Gusto ko ngang ibalik sa kanya lahat eh. Pero nung nakita ko siya, kung gaano kamiserable yung buhay niya, dahil nawala na siya sa katinuan niya, parang sinampal ako ng katotohanan na, ayan o, Lynette, yung taong nagpahirap sa'yo, ayan, nasasaktan na, nahihirapan na, ano pa ba ang gusto mo? Archie, mas lalong lumala ngayon si Carlos kesa nung una ko siyang nakita. Parang pinapagsahan na siya ng Diyos sa lahat ng ginawa niyang kasalanan sa akin, pati na rin kay Irene. Sobra-sobra pa nga eh, kasi higit pa sa buhay niya ang nawala. Archie, ako ang nagdesisyon nito, sana maintindihan mo. Hindi ko ito ginagawa para kay Harry. Kung hindi para sa sarili ko, kasi gusto ko nang mag-move on kay Carlos. Mag-usap na tayo. Sinong nakabili ng shares mo? Madame Dubois is a very prominent and respectable entrepreneur. Madame Dubois? Pangahawakan ko ang promise niyo sa akin. Have a nice day. Emerald! Nangako ko sa kanya na walang makakaalam na nanggaling siya ng Apex. Di ba sabi sa inyo, suspicious? Harry, I have good news. Na-finalize na ang pag-urong ni Miss Lynette Santos sa kaso niya kay Dr. Benitez. Your dad is a free man now. Oh, maraming salamat po. Thank you so much. Doc Carlos? Glad you're finally here. Andiyan na daw po si Ma'am Dubois. Papasok na daw po siya. Parating na siya. Oh my gosh, is everything in order? Ayan na siya.